558 RMN Manila. Extra large sa balita at komentaryo. Extra large sa tugtugan at extra large sa serbisyo publiko. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DCXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Filipinos in America, kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yeah, naririnig kayo, Congresswoman dito sa New York area. Can you hear our audio? Naririnig ko po kayo. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat Mahal Kita, kasama batikang radio broadcaster na si Don Lino mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat Mahal Kita. Sapagkat Mahal Kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa himpilang extra large sa komentaryo DCXL 558. I'm coming home to stay. Uy, araw ho ng linggo ngayon, mga kasama. Kapag araw ho ng linggo, eto ho yung ating dapat abangan. Sapagkat Mahal Kita. Parang babaeng ang hirap talagang malimutan. Sapagkat Mahal Kita, every Sunday, 10 to 11 in the morning. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Sapagkat Mahal Kita. Ilang araw na lang, Pasko na? Ilang araw na lang? Ilang araw na lang ba? Hanggang ilang araw na lang. Ayun. Kasi naman, alam nyo, hindi ko kaya mabasa. Manila. Kasi may pakulay-kulay. Lagyan nyo nga itim o blue? 16 days to go before Christmas. Handa na ho ba yung inyong mga panregalo? Yung inyong mga panregalo sa inyong mga inaanak at mga pamilya? Kapitbahay? Kapit-kwarto? Mga kasama mula sa RMN Philippines, ako si Radyoman Lourdes Escaros at puntahan na ho natin RMN New York, USA, si Don Lino Celie. Good morning, Don Lino. Magandang morning sa Pilipinas at sa iba't ibang panig ng Amerika at ng daigdig. Buhat dito sa WRMN New York, Miss Lourdes Escaros. So, naririnig kita kanina na pinapaalala mo na doon sa mga nakikinig ang Kapaskuhan. Dito sa Amerika, yung bang wala ka nang maparkan ngayon sa mga malls, Maagang nagsimulang lumabas ang mga Markano, mga Pilipino, mga kung sino-sino para, mamili ng mga Christmas gifts. Alam mo naman, sa mga opisina, I don't know kung ginagawa yan dyan sa atin. Dahil pahapil ako naghanap buhay rin para masabi lang na meron akong opisina bago kami tumungo ng Amerika. Binabati ko nga pala, baka may mga nakikinig na mga taga-Resins Incorporated sa Barrio Ugong, Pasig, Metro Manila. Palagay ko, nandoon pa yung iba, mga supervisor na ngayon sila ron at kung ano-ano. So, binabati ko kayong lahat. Pag-aari yan ng mga Carloses, multi-billion dollar na planta ng mga pintura, ng mga chemicals, a huge company. Nandun ako sa accounting nila. So, binibigyan kami ng mga regalo ron. Isang Pasko yun, inabot ko yun bago kami tumungo ng Amerika. May mga hamon, marami, isang bayong. Ginagawa ba sa Pilipinas yun na ang mga empleyado binibigyan ng mga samut-saring mga pagkain na
dilata and whatnot para sa pamilya ni Lourdes Escaros. Depende sa opisina. Pero ako so far, nakikita ko sa mga nakakasalamuha ko, meron naman. Especially kapag Christmas parties, dyan namimigay ng mga ham, queso de bola, mga basket of goods. Yes. Yan, meron yan dito. Oo, marami pa ring mga kalakalan o kumpanya na ginagawa yan. Dahil, Christmas comes, once a year. Dapat naman maging maligaya yung mga empleyado, at kasama yung pamilya. Alam mo, ang paborito ko dun yung hamonado na sa Villalobos binibili yun sa Quiapo. Ako nung, nasa high school pa and before and then, bago tubungo na Amerika, paborito ko talaga yan. Napakahirap na lang napuntahan yung sa Quiapo. Nandun pa raw yun yung Chinese tindahan na yon. Ang specialty nila, hamonado. Alam mo, Lourdes, iba sa hamon na alam natin. Kasi yung hamon na niluluto, yung parang pigi, hindi naman ako marunong ng pagluluto. Maalat-alat yun yung ating hamon na alam, Pero sa Chinese, manamis. Nakatikim ka na ba nun? Hamonado? Wala pa. Siguro nakatikim ako, pero hindi yung sinasabi mo na brand o yung sinasabi nyo po na specialty ng masarap na maggumawa nun. Maybe galing sa ibang nakatikim ako galing sa ibang mga tindahan. Yeah, manamis-namis. Yun na, yung hiwa-hiwa na yun na nasa kahon. Opo. Yung specialty na gumagawa nun, nando doon sa malapit sa Quiapo, sa Villalobos Street. Hanggang ngayon daw nando doon. Hindi ako nangangahas napuntahan dahil, alam mo naman yun, kahit hindi Pasko, nagbebenta yun, gusto ko sanang mapasyalan pag nagbabalik bayan. Nung Marso na nandiyan dyan kami, naisip ko, traffic, sabi ko, bago pa kami makabalik. Next time na lang. Pero nami-miss ko yun. Marami kasi mga ham, pero galing naman sa mga talagang malalaki mga commercial or companies. So yun ang mga natitikman namin. Pero yung sinasabi mo na medyo talagang espesyal at yun ang kanilang pinagmamalaking produkto, hindi. Actually, first time ko narinig yung tindahan din na yan, Don Lino. Oh yeah, alam ng mga nakikinig sa atin yan. Kapag ang edad, mga 50 anyos pataas, alam nila yung sinasabi ko. Sa Villalobos, ewan ko kung saan parte yun, sa ilalim daw yun ng tulay ng bridge ng papunta ng Quiapo. I never been there, pero yun ang lagi naming, nasa hapagkainan. Isa yun sa mga iniaahin ng aking mother. At bumibili sila ng father ko noon. Every year. Kasama yun sa queso de bola. Hindi pwedeng mawala yun. Kaya ngayon medyo naghahanap-hanap na tuloy ako dyan. Siguro dapat lumipad muna rin ng 1 linggo sa Pilipinas. Alam mo rito, ang pag-celebrate ng Pasko on the lighter side, ibang-iba. Okay, yung mga empleyado, pagdating ng 24, half a day na yan, pinauuwi na. Pero yung iba, they hang around. Alam mo, mga Amerikano, mahilig sa, konting wine, So they allow most of the employees na dun muna sa opisina, mag-inom-inom dun, maraming pagkain. Kung sa pagkain talagang, masisirang, dieta mo Pero here again, iba ang kanilang pagkain sa ating pagkain. Walang pansit. Sa halip, spaghetti. Biko. Ravioli. Iba. Wala yung pansit canton. Yung siyempre hinahanap natin pagka kahit nasa opisina ka, may party, wala nun. Although meron silang, ham,
pero ibang klaseng ham. Masarap, pero hindi pa rin para sa akin matatapatan yung sinasabi ko sa Villalobos na yan. Ipina-plug ko yan. I don't know. I don't even know the name of the company, you know. Well, oo. Don Lino, yung idagdag ko lang sa sinasabi mo kasi ang normal sa hapagkainan ng simpleng Filipino, tulad ng sinabi mo, pansit, hindi nawawala yan. Or spaghetti, pansit or spaghetti. Biko, minsan nga ay yung fried chicken. Alam mo yung mga kilo-kilo lang or fried chicken. Salad. Diba? Buko or fruit salad. Oh yes, meron yan. You know, halaya. Yes. Kasi yan yung kaya nga kapag may mga basket of goods na binibigay, kung makikita mo yun dito sa amin, yun ang kanyang laging laman, pang spaghetti at pang salad. Yun ang pinaka-common sa hapagkainan ng mga Filipino. Number 1, madaling gawin at medyo mura. Hindi naman kami pwedeng katulad sa inyo na bumili ng na wine. Yung sa dining kami kakain, hindi masyadong ginagamit ang dining table kasi may kitchen na nakaiwalay Pero pagka the 31st, dahil hindi kami nagno-Noche Buena, ang pamilya ng Selye. You know, kami lang yung 31st. Lahat kami magkakapatid na lalaki, 3 kami. Kahit nasa saan kami lupalop, bago pumatak ang alas 12, kailangan nasa bahay kami. Otherwise, katakot-takot na sigaw ang aabuti namin. So, kinalakihan ko yun. Kaya yun ang ginagawa ko rito. Kirek, you know. Sa ngayon, kami na napunta sa kanya ngayon. Pero bago pumatak ang alas 12, kailangan magkakasama na kami sa pagkainan. You know. Yun ang kaugalian na hindi mo pwedeng makalimutan Hindi mo pwedeng makalimutan. Ngayon, ikakambyo ko yung usapan dahil napapangiti itong mga PAs ko rito. Ikaw ba makakapaniwala na may mga Pilipino, you know? Di ako papanggit ng pangalan dahil marami akong mga kaklase, elementary, high school, you know, dyan. Dahil, you know, part ng pag-aaral ko dyan sa Pilipinas Makakapaniwala ka ba, Lourdes, na kung aalis sa Pilipinas at pumunta ng Britanya o ng Amerika ang isang, you know, dalaga o, you know, lalaki, profesional, matatas magtagalog. Pagdating niya sa Britanya, halimbawa, makakalimutan na niya ang wika niyang Tagalog at hindi na siya makapagsalita ng wikang Tagalog at hindi raw niya maintindihan. Ikaw ba makakapaniwala na makakalimutan mo wikang Tagalog at the age na umalis ka ng 17 or 18 years old? What's your comment on that? Alam mo, yung mga ganyang attitude na mga, sorry ito yung opinion ko lang. Kasi marami akong kilalang ganyan attitude ng mga first timer na nag-abroad. Tapos doon na nanirahan, mayabang. Hindi totoo yan. Kalokohan niya na hindi niya na alam yung lingwahe niya. I mean, kung halimbawa dumating dito ng 3 years old, 4 years old, yun, makakapaniwala ako noon, Lourdes. Dahil at 3 at 4 years old, talagang panay-Amerikano na ang kausap niya sa eskwela. Makakalimutan na talaga yung wikang Tagalog. That's definite. I can believe that. 3, 4 years old, wala na. Malulusaw yung lingwaheng Tagalog o Bisaya or what. Pero at 17 years old, 18 years old, nakausap ko sabi ko, paano ngayon kung tinatawagan mo Pilipinas? Ano mo kung nakausap magulang mo? Ang accent pa naman hindi dito sa Amerika. Ang accent, iba-iba kasi ang accent dito, hindi naman iisa ang Amerika You know? Iba ang accent namin dito sa New York. Yung punto, kumbaga sa Tagalog dyan, ang punto namin dito ng Ingles sa New York, iba. Dito talaga, business-like. You know, talaga maiintindihan mo kung umingles ang mga Amerikano dito.
Sa parting Texas, sa parting Florida and Southern America, iba ron. Pero miski ako, mahihirapan ako intindihin sila. Dahil para mga kobo yan kung magsalita. Gumagamit siya ng ain't, ain't imbis na it's not, iba. So, itong kausap ko, nagpunta sa Europa, hindi raw niya maintindihan ang kanyang nakakausap sa telepono riyan. Gawa ng dumating siya, ang lagi lang niyang kausap mga taga-Europe, ang baka naman Britain, mahusay talaga na magsalita ng British. Pero, hindi ako makapaniwala na hindi siya marunong mag-Tagalog. Oo, ano yun? Mayabang lang yun. Opinion ko lang naman yan. Mayabang yun. Lahat ng makausap ko, yun ang kanilang, pananaw. Imposible. Imposible. 17, 18 years old, patapos ka na ng college, nandiyan ka, lumaki, diyan ka pinanganak sa Pilipinas, hindi ka na makausap dahil nakalimutan mo wikang Tagalog. Ako matindi ito. Kung ako na ilang dekada na ako rito sa bagay nakakauwi ako dyan madalas. Kahit isang linggo, balik dito, gano'n. Pero it doesn't matter. Hindi pwede yun. Sana yung mga nakikinig ng mga OFWs, huwag kayong gagawa ho ng gano'n. Huwag. Hindi kayo nagiging bida sa ating mga kapwa Pilipino sa bansang Pilipinas. Sa halip, ang aabutin niyo ron ay konting puna. Hindi maganda yun. Ito nga, mayroong inabot na note sa akin 1 taon pa lang doon, nakarating dito, pagbalik dyan, hindi na marunong mag-Tagalog Oo, Lourdes. Pero ano sa'yo mo ron? Ano lang yun? Basta pag umuwian, ako, mas mayabang. Huwag na umuwi yun. Kaya ko lang sinasabi yun. Dahil ngayon ko lang, nung pinag-uusapan na rito, marami doon na ganun pala. Kaya ang alam dyan, pagka umuwi, galing ng Amerika or galing ng Europa, hindi na marunong mag-Tagalog. Malaking kabalbalan yun, depende kung anong edad. Depende kung anong edad. Kung yung anak ko dito pinanganak, American citizen yun, apo ko. So naririnig kaming mag-Tagalog, marunong siya. Hindi siya pwedeng ibenta sa wikang Tagalog. Alam ni Rek ang salitang Tagalog. Pero hindi siya makasalita. Matatawa ka pag nag-Tagalog siya. Pero naiintindihan niya lahat ng pinag-uusapan. Lahat ng pinag-uusapan. So, I don't know how yung mga ganung bata ay napipick up yung mga salitang Tagalog, pero hindi sila makasalita. Di nagtataka naman ako, bakit yung 17, 18 edad diyan lumaki pupunta ng Europe hindi na marunong ng wikang Tagalog. Umuwi dyan maraming nakausap ng mga kaklase ko yata. Yeah, I'm not really putting her down or whatever, Ang inaano ko lang, message ko lang yon na huwag sana tayong aarte nung ganon. Nakahihiya ho. Nakahihiya. Yung iba nga yung like for example yung sabi nyo 17 years old, tapos 1 year hindi na marunong makaintindi ng lingwahe niya or magsalita. Yung iba nga, hindi naman gano'n, pero yung iba, grabe ka islang na magsalita. Magugulat ka rin, talagang gano'n kabilis? Parang agad-agad? Oh my goodness. kung ako, dito ako nag-aral ng 7 taon sa koleyo hindi ako, nagsasalita ng islang dito ito may inabot sa akin dito dahil yun daw siya nag-college sa Pilipinas, hindi rito sa Western world. Mayabang talaga yun. Siya nag-kuleyo dyan natapos.
the University of the Philippines. So sabihin ko na. You know? Kasi nag-uusap kami ng misis ko nung isang beses, dahil magpapasko na nga ako, mamimili na kayo ng, ng mga anak mo, ng regalo. Napag-usapan namin, I don't know why it came sa conversation. Kasi UP siya you know. Sabi niya, ano yung sinasabi mo na taga-UP, doon gumraduate hindi naman mag-Tagalog. Yeah, ikinuwento ko. Sabi niya, that's beyond impossibility, you know. Hindi pwede yun. Hindi pwede mangyari yun. Sabi niya, ano yun, meron bang diferensya yun? No! Top of the class. Top of the class. Talagang mataas ang kanyang intelligent quotient, yung IQ. I don't know. Maybe siguro naapektuhan siya, Lourdes. Nakalimutan yung ikang Tagalog. Nung kausap ko, talagang mahusay. Dahil iba nga accent namin ng Amerika sa New York, iba ron. England. Talagang akala mo, ang kausap mo talaga Inglaterra, you know. But anyway, you know, para sa akin, like what you said, opinion mo, hindi ng pananaw ko. Baka pag umuwi yan dito sa Pilipinas, hindi yan na alam yung pauwi sa kanila. I forgot, di ba? Where I belong. Ano yung ngayon kakausapin yung mga Uber dyan? Hindi naman lahat na Uber nakakaintindi ng English. Bakit natin dalhin? Alam niyo, meron experience ko to ha. Meron po akong kababayan. Ito naman, kasi ng panahon ko medyo yung parang ano ka na ba, medyo social ka na kung nakarating ka sa Maynila. So parang naging kasambahay siya rito ng 1 year. Dahil nakarating siya sa Maynila, pagdating sa amin, di niya na alam kung paano umuwi. At papasundo daw siya. Naloka ako, sabi ko, ano ba naman itong mga taong to? Well, anyway, parang gano'n yung kinikwento mo. Ito naman, yung lingwahe niya, nakalimutan niya na. Pero sinasabi mo yun, isang taga-province na pumunta ng Maynila. Oo, alam mo naman nung panahon ko, kasi sa amin dati, barko lang. So talagang wala pa eroplano. And bihira ang nakakapunta ng Maynila dahil isla ko So pag nakapunta ka ng Manila, parang social na social ka. Pumunta siya rito, naging kasambahay siya, mga 1 year. Pag uwi, hindi niya na alam umuwi. Masundo daw siya. Sabi ko, ano ba naman ito mga kababayan ko na ito? Uy! Well, nakakatuwa ang ating mga kababayan, you know. Pero yung bagay na yon, yung wikang Tagalog, hindi nyo dapat yan makakalimutan. At huwag kayong gagawa na kayo sa Pilipinas at doon kayo nag-aaral ng kolehiyo at sasabihin nyo sa mga tao na hindi nyo na maintindihan, hirap na hirap daw siya na maintindihan ang wikang Tagalog. It just doesn't work, God dog it, you know. Anyway, pumunta naman tayo sa mga nangyayari dito sa Amerika. Alam mo, ang China ngayon at ang Amerika nga medyo nag-iiringan at nagkasundo si Trump at si Jinping na okay, ceasefire muna ang trade na gera-gera patane. Wala muna for 90 araw, 90 days. Walang itataas na taripa ang Amerika. Yun lang binira na $250 billion. Tinanggap na lang ng China yun. Wala naman silang magagawa You know, at ang Amerika hindi na i-charge ng ganung kataas na 40%. Pero ang gusto ni Trump, Zero tariff ang China dito, that's fair. Ngayon, alam mo, maraming mga pundits dito, yung mga eksperto na sinasabi, ang isang malaking problema rito, yung pagnanakaw, na hindi ko na ituloy last week, yung pagnanakaw ng intellectual properties. Kasi ang nangyari pala nung World Trade Organization, nung 1980s, nang isinama ang China, nailagay doon sa kontrata na hahayaan na ang mga magtatayong kumpanya sa China
na buhat dito sa Amerika ay pahihintulutan para makultivate yung kanilang business na mahirap ang China. You know, mas mahirap pa sa Pilipinas noon, ng mga 1980s. You know, and before. Yung mga intellectual properties, yung mga halimbawa, nakaimbento ka ng isang bisikleta na kumakanta, kukunin nila yung blueprint nun. Sila magtatago nun. Ganun ang ginawa nila rito sa Amerika na pinahihintulutan. Yun ang maling ginawa. Yun ang maling ginawa. Ngayong lumipas na ang ilang dekada, kinopya nila at gumawa sila ng sarili nila. Although, hindi kasing kalidad ng gawa rito sa Amerika. Kaya, yung gera patani na yan, you know, ina-analyze ngayon dito nung mga, alam mo na, halimbawa, yung isang patikan dito na kinikilala sa larangan ng business na si Lourdes, in-interview niya mismo yung sekretaryo ng komersyo, you know, U.S. Commerce na si Wilbur Ross. Isang matanda na, pero talagang ikinagalang dito yon. Ina-analyze nila paano nagkaganon at nagkaroon ng depisito ang Amerika na bilyon-bilyon dahil doon sa WTO, sa World Trade Organization, na ang dami na ngayon na umaalis na ng mga kumpanya pabalik dito sa Amerika. Kaya napalagay sa alanganin ngayon ang Jinping, ang chairman. Marami na ngayon nagagalit sa kanya sa Politburo para lang, dahil ito hindi nyo maririnig ito sa mga ibang pahayagan nyo riyan, radyo, television. You know, for some business reason siguro, you know, I don't know. Anyway, ang sinasabi ni Will Bros, nagkamali tayo noong 1980s. Hindi natin dapat hinayaan ganon. Pakinggan muna natin ang usapan nila. Talking about trade, it seems to me there are only two issues that form also the metrics by which success will be judged. The first is when will that trade relationship be in balance between China and the United States? And secondly, when will the Chinese absolutely stop stealing U.S. intellectual property and technology? Do you agree? Well, I agree that those are the two elements. If you look at our trade deficit overall, it has two components. One is geographic, that's called China. The other is a product line, and that's called automotive. If we don't solve those two, we're not going to solve the trade deficit. So it's pretty clearly defined what those issues are. And that's why, for example, we put in the 232 tariffs on steel and aluminum. The bigger question and the more complicated one, and I suspect the harder one ultimately to get resolved, is the whole thing about forced technology transfers, theft of intellectual property rights, cybersecurity breaches, the whole 9 yards on stealing our technology. And that's our future. And that's why the president isn't going to stand for it any longer. And being over the course of the last 25 years, Mr. Secretary, that means that a high, significant number of those patents are in the possession of the Chinese government right this very moment. Correct? Well, that's tragically true, because the mistake that was made when we admitted China to the WTO was doing so on the theory that they would then play by the rules, but not putting in a real enforcement mechanism in case they didn't. And guess what? They didn't. So they're operating very relatively comfortably in China. And they've made the decision to benefit their short-term earnings, even if it means over the long term, China displaces their very own technology. That's a bad bargain, but it's driven a lot by the obsession with the quarterly earnings, and it's a very, very short-sighted decision that some of these fellows have made. Sa wikang Tagalog,
ang suma total noon, nagsisisi ang Amerika sa ginawa, pero ngayon ang nahihirapan na ang China. Sapagkat hindi talaga sila ubra. Dahil matigas talaga ito si Trump. Tigil lahat yung mga kumpanyang nando doon at nag-aalisa na sila. At ang sinasabi nga rito nila Trish Riga na bihasa sa mga coverage ng economics at si Shang, si Gordon, na yan ang eksperto ng Amerika sa Chinese businesses. Sa usapan nila, sinasabi nila, mas kailangan tayo ng China kaysa sa kailangan natin sila. Huwag nilang kalilimutan yon. Kaya ngayon si Jinping, basa ang papel sa China na hindi nyo nababasa sa mga pahayagan. Nakikita namin dito sa mga monitor pati mga pahayagan nila sa komentaryo nila na binibira si Jinping. Dahil nga pinabayaan niya si Trump na i-check siya doon sa kanilang kaugalian na ninanakaw nila mga propriedad na intellectual ng Amerika. Yan ang gusto nila, pabayaan sila ron. Kaya sabi ni U.S. Secretary Wilbur Ross, hindi pwede yun. That's not acceptable, Kaya yung short term na kinita nila, humuhuhu na ngayon. Alam mo, bagsak. Inulit-ulit ko sa inyo, bagsak ang ekonomiya ng China. Kaya sila pahiram ng pera kung kani-kaninong mga bansa. Dahil doon na lang sila kikita. Dahil ang dami nang umaalis ng mga kumpanya sa China. At ang karamihan dito nagpupuntahan sa Estados Unidos ng Amerika. Narito si Trish Riga ng Fox Business News at si Gordon Chang na isang eksperto sa Chinese businesses. That means if they attack our economy, they think they're attacking our society and our military. You brought up the Soviets, so let me ask you. You think about what Ronald Reagan was able to accomplish with the Soviets, the dismantling of the Soviet Union. If Trump is truly successful with China, and it may take another 4 years for him to actually really be able to accomplish something like this, could we actually see some kind of equivalent? Yeah, we certainly could, because right now the Chinese economy is fragile. The confidence in China is really low because Xi Jinping is blamed for starting a trade war with the United States prematurely. So he's in a difficult position, and that means a lot of manufacturers right now are thinking about leaving China. So this is a really consequential time, and President Trump needs to succeed. Gordon Chang, thank you so much. And I would just add to that, don't forget, everyone, we are their biggest customer. They actually need us more than we need them. Narinig nyo. China needs America rather than America needing China. Baka akala nyo sa akin nyo lang naririnig yun. Ngayon naglilitawan ang mga eksperto dito dahil ito na yung panahon na kailangan ng kumilos ang Amerika dahil nga hindi talaga pahihintulutan ang paglaki ng depisito sa pagdating sa trading. With China na ang Amerika ay sinasalo lahat ang mga tarifa. No, it cannot be that way. At narinig nyo si Gordon Chang, narinig nyo sa kanyang labi na itong nangyayari sa China niya na marami nang nagbabalak at umaalis na nga yung iba, very fragile. Sa Tagalog ay ibig sabihin ng marupok na ang ekonomiya ng China. Kaya kailangan sigihan na ng sigihan ni Donald Trump na Pangulo ng Amerika ang pakikipagbakbakan sa China. Pero ceasefire muna ang sistema. Narito pa yung isang bagay na gusto kong paratingin dyan sa inyo patukol sa World Trade Organization, yung WTO na binabanggit. Sapagkat nung isinampan China ron in the 1980s, doon nagsimula na natulungan ng Amerika. Parang kumbaga sa isang bulag,
inakay ng Amerika ang China. Pero hindi nila alam na medyo sasaksakin sa likod. Nakapagtataka, pinabayaan nila Nixon, pinabayaan ni Bill Clinton, na Democrat, kaya umabot sa ganyan. Yun ang sinasabi nila na hindi uubra yun dito sa isang negosyante na si Trump. Pakinggan natin ang paliwanag tungkol doon sa naririnig yung WTO na yan, World Trade Organization. For the United States and China and about supporting economic reform in China, I think that argument was right. You know, there's a ton of confusion about the WTO debate, and I think your show is a good place to be clear on this. The United States had granted China most favored nation. That meant the same rules we extended to England or Australia or Ghana were extended to China. And we said that in the early 1980s. We threatened to take it away in the early 1990s at the beginning of the Clinton administration, and the Clinton administration rightly backed off of that threat. So whatever benefits the United States gave countries who were members of the WTO, China was getting those, and there was no prospect of their being taken away. Doon nagkamali si Bill Clinton, na asawa ni Hillary, na naging Secretary of State dito. Yung panahong yun, talaga namunini ang China. Ngayon, napupuna namin dito, alam mo ba, hinahanap ko pa rin kung bakit walang masyadong produkto. Wala akong nakikita kundi sa mga pagkain, dilata, na made in the Philippines. Ang karamihan na nakikita namin ngayon dito, made in India, made in Bangladesh, made in Cambodia, made in Sri Lanka. Kaya ngayon, nininervyos ang China. Sapagkat doon silang pinakamalaking elepante ngayon, itong maliliit na mga bansa na nakapaligid dyan sa inyo, na sana kasama ang Pilipinas sa pag-export dito, matatapatan yung produkto na nakikinabang lahat silang maliliit na bansa na dati napupunta lang sa China. Sana yun ang ating makita. Ang tanong ko sa iyo, marami pa bang mga local na mga planta na, halimbawa, pure foods? Okay, let's make an example. Existing pa ba yung pure foods? Yung mga gumagawa ng dilata dyan sa inyo and other companies, meron pa bang mga ganyan na locally made na pwedeng ini-export dito? Marami pa hong mga planta dito sa sa Mega Manila. Hindi lang sa sentro ng Metro Manila. And siguro yung sinasabi niyo ho kanina na bakit parang wala ka nang nakikitang mga produkto natin dyan na made in the Philippines. Ako, opinion ko, kasi merong meron tayong batas, rules, and additional taxes para makapasok yung aming mga produkto dyan. Baka so far nagkaroon ng problema sa mataas na buwis na pinapataw ng Amerika. No hindi. Baliktad Nabanggit ko na sa iyo ito nung araw. Yes, oo nga. Considered kayong third world country, katulad kayo ng China. Kaya lang, ang nalaman ko riyan nung ako'y negosyante, sa merchandising, believe it or not, nakipagnegosyo ko dyan sa inyong duty-free king na si William Cheng. I know him personally. Matagal kami nagnegosyo niyan. Maliit pa siya noon, hindi pa siya nasa duty-free. Ngayon, multi-billionaire na siya. Yumaman na rin. Anyway, kapag kayo nagpapasok ng mga merchandise dito, hindi kayo tinatarifahan nga ng malaki Ang nagiging problema noon, dahil bumili ako nagbalak akong bumili ng maraming t-shirts na gawa dyan sa iyo dahil napakamura based on the dollar. Halos wala pang piso wala pang $1. Sabi ko gano'n, bakit ang hirap kumangkat ng mga t-shirts na wala pang mga tatak na buhat sa Philippines? At sabi nila, kasi raw sa gobyerno, nung panahon yun mga 1980s, 86, medyo kailangan meron ko muna kausapin doon sa gobyerno para mabigyan ng pahintulot yung
manufacturer na mag-export patungong Amerika. Yun nga Alam po. nila na marami na pwedeng i-export dahil mura nga, halos walang tax na binabayaran. Yun nga po yung sinasabi ko. So, Oo. sabi ko, bakit ganon? Hindi ba dapat i-encourage nila yon para marami tayong maikalat dito na made in the Philippines? Because I believe in the product. The quality ng mga t-shirts, including sapatos ng Marikina, yung mga ganon. Yun ang sinasabi kong wala. Ang pagkain, marami, mga patis, mga bagoong, punta ka lang sa mga Asian stores. Marami kang makikita. Pero hindi mabubuhay ang Amerika sa ganon. Kung walang, yun ang sinasabi nila na ang talagang produkto ng Pilipinas, tao. Overseas Filipino workers sa gitnang silangan, dito mga immigrants, mga American citizens, mga nagpapadala riyan, bilyon-bilyon dolyares. Hindi umaabot ng ganong kalaki ang inyong mga export. Kaya tinatanong kita na ganong karami ang mga planta na yan at yung pang mga gumagawa ng local t-shirts na yan, nagkalat pa rin dyan, mga gumagawa ng mga, sinelas, sapatos. Hindi ako maniniwalang hindi. Ha? Oo, marami pa rin. Marami Don Lino at minsan nga kahit yung mga sinusubukan ng mga maliliit na mga negosyante na makipagsabayan, sa sinasabi niyo kasi kanina, tingin ko, yun ang binanggit ko kanina marami ka kasing dadaanan kung gusto mong makisabayan na makipag-export. Marami kang dadaanan. Pangalawa, isa rin siguro sa problema yung kompetisyon. Paano may ikipag-compete yung mga kababayan namin kung medyo mas matindi yung kanila mga kakompetisyon. Tama yung binabanggit mo kanina, kung ako'y mag-export ng aking mga gamit, ng aking mga produkto na ang dami-dami kong dadaanan, lugi pa ako, hindi na ako maglalabas din ng produkto ko. Dito na lang ako sa Pilipinas. Dahil marami kang dadaanan talaga. Marami kang bibigyan. Marami kang... Hindi dito. Dire-diretso. Yes. Yun dapat mahinto. Nakaka-discourage. I know. Naging merchandiser ako. I'm the owner of IMEX company. IMEX USA. Meron kaming, naging kumpanya riyan sa Taft Avenue, malapit sa Lasal, na pinatakbo ng kumpare ko, God bless him, wala na siya ngayon, si Renato Amores. I owe him a lot. Dahil pinagkatiwalaan ko yan ng pera, lahat. Milyon-milyon piso ang hinahawakan yan para sa akin. Mga pabango ng mga 50 cents na ginagawa rito sa US, pinadadala namin dyan. Kaya nga pati sila William Cheng, talagang halos barko-barko ang ino-order sa amin nung araw. Pero gusto ko rin na maibenta yung produkto pabalik dito. Nasubukan ko yun. Nagtanong ako sa Philippine Consulate. Kailangan daw ako makipag-usap sa commercial attaché dito sa New York na hindi ko pa sila masyadong kakilala noong 1980s, you see. Sabi ko, bakit ganun? Parang dinidiscourage nyo ang pag-ship dito ng mga produkto ng Pilipinas? Samantalang ang dami nang pumapasok na buhat sa China? Yun ang hindi natin malaman kung ano ang naging papel ng China sa American economy. Na dominante niya ang merkado ng Amerika. Don Lino. Kubika ni Trump. Okay. Pero gusto ni Trump, lahat kayo makinabang, lahat kayo maliliit na bansa. Sa Southeast Asia, makapag-export dito sa Amerika. Kasi ganoon din naman ang sa Pilipinas Dominante rin ang China, mga produkto rito. Lahat made in China. Ibig sabihin, maayos ang sistema ng pag-e-export ng gobyerno ng China. Kaya halos lahat ng produkto ng China makikita mo sa iba't ibang parte ng mundo. Well, I still believe na kung walang red tape sa gobyerno ng Pilipinas, hindi ko sinasabing itong kapanahunan ito. Nung karanasan ko nung 1986, dahil kasagsagan noon ng IMEX USA, my goodness, nakita ko talaga hands-on
Umuwi ako dyan, halos every 6 months na dyan kami, nagbibigay ako ng mga bonuses. Ang dami naming tauhan dyan, distributors. Nagkalat. At may mga models kami riyan na napakababait. You know? Swelduhan sila, yung iba nga, sila mismo nagdi-distribute ng mga USA made ng mga pabango. You know? So matagal na naging business ng kabanlingkod mo yun, makatapos ako ng kolehiyo. At siyempre, kasama na yung mga ibang ginagawa ko sa gobyerno ng Amerika. Pero we made tons of money, I would say that. Kasi import-export yun ang ibig sabihin ng IMEC. Import-export. Sabi ko, nag-export tayo sa Philippines. Binibili ng mga tao ron dahil mura yung ating made in USA. Hindi makakapagkompetensya kahit na taga-Europe. Pero, kung bibili natin tao, yung kanilang mga produkto doon, mas mababa ang ating cost, yung ating pagbili. Maisasalya natin dito sa Amerika. Ang daming may tutulong natin sa ekonomiya ng Pilipinas at the same time. Hey, mas marami tayong kikitain. Ganun lang yon. Sana, ganun na nangyari. Hindi lahat, China. I don't want to go to China. Hindi ako marunong ng Chinese. Anong gagawin? Pero nakipagnegosyo ako sa Chinese, yung nakabase rito sa California, sa electronic. You know? Walang problema. Maayos silang kausap. Yung mga taga Hong Kong, maayos kausap. Pero ang Pilipinas sana ganun Sana mapaunlad ng gusto ng Pilipinas ang produkto ng kanilang mga planta riyan at makapag-ship dito. Alam mo ba, meron akong isang sapatos dito na nabili ko. I think it's between 200 to 300 pesos way back in the 1980s nga. Hanggang ngayon, nandito. I still use it. Kalidad yun. Sabi ko, kung yan, ganyan. Bibili ng mga Amerikano yan, kako miski $10. Kung ang cost lang doon sa kanila, ganun lang. 200 pesos, magkano yun sa dollar? My goodness. Wala pang $1, $2, something like that. Di kikita ng malaki yung gumagawa noon. Business is the name of the game. You know, may kasabihan nga, kung gusto mo talagang umunlad sa kabuhayan, magnegosyo ka. I can attest to that. You know, kasi pagka gumugulong na yung negosyo mo, alam mo, para may buhay siyang sarili. Lourdes, naniniwala ka ba nun? Ako'y opinion ko lang naman to, Don Lino, ha? Kung hindi ka talaga negosyante, di ba? Kasi, wala talaga ako alam sa negosyo. So, para sa akin kasi, kung hindi ka negosyante, wag yun ang tutukan mo. Ikaw, siguro talagang milahi kayo negosyante. Hindi. Business can be learned. You know? Business can be learned. You know, pagka nakapag-umpisa ka ng isang negosyo, at the end of the year, at bumalik na lahat sa iyo yung naibenta, makikita mo na halos 100%, 300% ang kinita mo kaysa sa nag-implyo ka. At ang kasunod doon sa mga susunod na taon, you know, it's unbelievable. Kaya marami nagiging milyonaryo na mga negosyante kahit dito. Sila Bill Gates, saan ba nagsimula yan? Sila Warren Buffett, now they are the first and second, you know, richest people on earth. Dahil nagnegosyo. You know, hindi ko mo negosyo, isipin mo, kailangan maintindihan mo lahat yung sales, marketing, and all that. No. Mag-umpisa ka sa isang maliit na komportable ka, na halimbawang makipag-usap ka sa isang planta, pumunta ka sa planta, itanong mo kung ano yung ginagawa nila, sinasabi mong biko kanina. Tapos sasabihin nila sa'yo, ito, mabibili mo lang sa amin ito ng 50 centimos, pero pwede mong ibenta ito ng 8 piso. Magkano nakinita mo ron?
Lalo na kung i-consignment sa yun, meaning na hindi ka hihinga ng pera. Basta't yung credibilidad mo lang ang kanilang pangahawakan na talagang, i-distribute mo yung kanilang mga paninda. Sino bang planta ang ayaw kumita? So the more distributors are, which I did, I became a distributor. Abay talagang pag nagumpisa ka, talagang wala ka nang gagawin, sitting pretty ka lang. Dahil ang iyong sales force na ang kikita, pero ang malaking bahagi nun sa kumpanya. So, importante sana yun. Ini-encourage ko yung mga Pilipino na, na maging business-minded sila. Sinasabi dito sa akin ng mga PA, it says here, not everyone, sabi mo nga, Lourdes nga raw, can be a businessman. Iba-iba ang success ng tao. Yun ang sinasabi mo, di ba? Iba-iba yung yung gusto at yung kanilang daan sa tagumpay. Yung hilig. Yung hilig, yes. Pero I share with you. Kung isang bagay natututukan mo, kailangan yung talagang in love ka ron sa ginagawa mo. Kahit yan, sa pagka-journalista mo. Kung ayaw mo maging journalista, you hate the job of being journalist, why would you be a journalist? Kaya kailangan, gusto mo. Kaya din nga siguro negosyo, kailangan talagang masigasig ka, yung mga unang taon, kailangan, there is no such thing as 8 hours na trabaho, kailangan magdamag yan. Gigising ka, tututukan mo yan, yung mga resibo dahil may babayaran kang taxes. What I'm saying is, it takes W-O-R-K. Sa akin, yun ang spelling na natutunan ko rito sa kolehiyo sa Amerika. Ang tunay na psychological spelling ng success is W-O-R-K. Work. Hindi yung nag-opisina lang. Sa business ang ibig kong sabihin, you have to work. Huwag ka papasok sa negosyo, that I share what you just said, dahil yun din ang sinasabi sa akin dito, na baka magkandalugi-lugi, baka gumastos ka pa nung yung nasusubi mong pera sa bangko, baka mawala pa yun, mag-opisina ka na lang, Miss Lourdes Escaros. You know what I'm saying? Yes. Anyway, may tanong ko, ang mga magbabalik bayan dyan para sa Paskong ito, maganda ba weather? So far, so good. Pero sabi ho ng baka may pumasok pa mga isa or dalawa. Pero expect mo na hindi na ganun kalakas. Papahabol na lang yung sama ng panahon. Pero ngayon, mainit. Maganda yung weather. Asahan natin na mas ang malamig na hangin, ako in-expect ko sa experience ko, pumapasok yan ng January, February sa Pilipinas eh. January is the best month to visit the Philippines. Yes. Yeah, and early part ng Pebrero. Walang ulan, walang init. Malamig, mahangin. Napakasarap ng amoy ng hangin. Talagang nandudun pa rin yung amoy, puto bongbong, my goodness, Christmas. Anyway, maganda na pag-usapan natin. Ang dami natutuwa. Okay. Nakikita ko rito sa messenger ko, pati raw business. Sila raw talagang mag-iisip na ng business. Nasabi itong isa, ilang taon na ako naghahanap buhay dito sa Amerika, hindi pa ako yumayaman, Don Lino. Pero maayos naman daw ang kanilang kabuhayan. That's good. Pero gusto niyang yumaman, isang matunin lang na advice, hindi lahat ng bagay sa buhay ng tao ay kayamanan. Health is wealth. Sabi nga ni Cindy Gonzalez, health, ang kalusugan, yun ang tunay na kayamanan. Palagay ko, agreeable ka ron. Yes. Hindi mo... What I'm saying? Sige. Salamat. We'll see you next week, Miss Lourdes Escaros. Oy, Merry Christmas in advance sa ating mga kababayan sa Amerika. Thank you, RMN USA Don Lino Celie. Next Sunday, magkakasama pa rin po tayo. Kami, tayo, alas 10 alas 10 hanggang alas 11 ho ng umaga. At syempre, mula ho sa RMN Philippines.
else in Sydney. Ako si Radyo Man Lourdes Escaros. Don't belong